Ang sampung dash line o U-shaped line ay isang territorial claim ng People's Republic of China, PRC, sa Timog Silangang Asya. Ito ay kinikilala lamang ng China at hindi kinikilala ng karamihan ng mga bansa at pandaigdigang komunidad. Ang teritoryong tinutukoy ng sampung dash line ay naglalaman ng malalaking bahagi ng South China Sea na kinikilala ng maraming iba't ibang bansa bilang isang mahalagang karagatan sa rehiyon. Ang China ay nagmamayari ari ng sampung dash line bilang bahagi ng kanilang claim sa South China Sea at ang kanilang mga hakbang sa rehiyon tulad ng pagtatayo ng mga infrastruktura sa mga isla at pagpapalakas ng militar na presensya, ay nagdudulot ng tensyon sa mga bansa sa paligid ng South China Sea. Maraming dahilan kung bakit kinukwestiyon at tinututulan ng maraming bansa ang sampung dash line ng China, ito ay labag sa United Nations Convention on the Law of the Sea, UNCLOS, na nagbibigay daan sa mga bansa na magkaroon ng eksklusibong ekonomikong zona, EEZ, at mga teritoryo batay sa kanilang mga pangunahing lupa at iba pang batayang prinsipyo ng internasyonal na batas. Ang mga territorial na dispute sa South China Sea ay may malalim na kasaysayan at mga isyo ng soberanya at akses sa likas na yaman, ang mga bansa sa rehiyon, tulad ng Pilipinas, Vietnam, Malaysia, at iba pa, ay may mga sariling territorial claim sa mga bahagi ng South China Sea, dahil dito, ang sampung dash line ng China ay isa sa mga pangunahing pinagmulan ng tensyon at hindi pagkakaunawaan sa rehiyon. Sa kabuuan, ang isyo ng sampung dash line ay komplikado at nagsisilbing isang malalim na usapin sa larangan ng internasyonal na politika at batas, ang mga pag-uusap at negosasyon sa pagitan ng mga bansa sa rehiyon ay patuloy na nagaganap upang magkaroon ng resolusyon sa mga isyu sa South China Sea. Ano ang anclaws at layunin nito at bakit hindi ito kinikilala ng China? Ang UNCLOS o United Nations Convention on the Law of the Sea, kumbensyon ng United Nations sa batas ng karagatan, ay isang pandaigdigang kasunduan sa batas ng karagatan na pinagtibay ng United Nations noong 1982 at naging epektibo noong 1994. Layunin ng UNCLOS na magbigay ng isang komprehensibong balangkas para sa pamamahala ng mga gawain sa karagatan at pagtukoy ng mga karapatan at responsibilidad ng mga bansa hinggil sa kanilang mga teritoryo sa karagatan, paggamit ng mga karagatan, at pagkakaroon ng soberanya sa mga karagatan na sa kanilang paligid. Narito ang ilang mga pangunahing layunin ng UNCLOS. Pagtukoy ng mga karapatan ng mga bansa, pinapakilala ng UNCLOS ang konsepto ng Exclusive Economic Zone, EEZ, kung saan ang mga bansa ay may eksklusibong karapatan sa pag-aari at paggamit ng mga likas na yaman sa karagatan sa loob ng 200 nautical miles mula sa kanilang baselines. Pagtukoy ng mga karapatan ng mga bansa sa mga continental shelf, ipinapahayag nito ang mga karapatan ng mga bansa na magkaroon at mag-explore ng mga likas na yaman sa ilalim ng kanilang continental shelf. Pagpapalaganap ng environmental conservation, nilalayo ng UNCLOS na mapanatili ang kalusugan at kahalumigmigan ng mga karagatan sa buong mundo sa pamamagitan ng pagsasagawa ng mga hakbang para sa environmental conservation. Pagtukoy ng mga karapatan sa kalayaan ng paglalayag, ipinapahayag nito ang karapatan ng mga laot at ng mga sasakyang pandagat ng mga bansa na magsagawa ng malayang paglalayag sa mga international waters. Pagtukoy ng mga proseso para sa pagresolba ng mga conflict, nagbibigay ang UNCLOS ng mga mekanismo para sa pag-aayos ng mga conflict hinggil sa interpretasyon at pagpapatupad ng mga probisyon ng kasunduan kabilang ang International Tribunal for the Law of the Sea ITLOS Ang China ay isa sa mga lumagda sa UNCLOS noong 1982 ngunit ito ay hindi kinikilala ang mga desisyon ng Permanent Court of Arbitration PCA noong 2016 hinggil sa mga territorial dispute sa South China Sea ang PCA ay isang mekanismo sa ilalim ng UNCLOS na ginamit ng Pilipinas para sa pag-aayos ng kanilang dispute sa South China Sea laban sa China. Ang China ay nagpahayag na hindi ito sa sa ilalim sa desisyon ng PCA at tinutukoy ang kanilang territorial claim sa Shamna Dash Line o Sampung Dash Line bilang basihan ng kanilang soberanya sa malalaking bahagi ng South China Sea. Ang ganitong posisyon ng China ay nagdudulot ng tensyon sa rehiyon at maraming bansa ang hindi sumasang-ayon sa kanilang interpretasyon ng UNCLOS. Ang isyu ng South China Sea at UNCLOS ay patuloy na pinag-uusapan sa mga pandaigdigang forum at nagdudulot ng mga alitan sa rehiyon. Mga bansang hindi pabor sa sampung dash line ng China. Maraming bansa sa rehiyon ng South China Sea at sa buong mundo ang hindi pabor sa sampung dash line o sham na dash line claim ng China. Ilan sa mga bansang ito ay kinikilala ang claim ng China bilang labag sa UNCLOS, United Nations Convention on the Law of the Sea. At mga internasyonal na prinsipyong batas ng karagatan, narito ang ilang mga bansa at entidad na hindi pabor sa sampung dash line ng China Pilipinas Ang Pilipinas ay isa sa mga bansang may malalaking territorial claim sa South China Sea, particular sa West Philippine Sea Sila ang naghain ng kaso sa Permanent Court of Arbitration, PCA, laban sa China noong 2013 At ang desisyon ng PCA noong 2016 ay pabor sa Pilipinas at hindi kinilala ang siyam na dash line claim ng China Vietnam. Vietnam ay isa rin sa mga bansang may malalaking territorial claim sa South China Sea. Sila ay may mga alitan at hindi pagkakaunawaan sa China hinggil sa mga teritoryo sa rehiyon. Malaysia. Malaysia ay may mga territorial claim sa ilang bahagi ng South China Sea at sila ay hindi pabor sa unilateral actions ng China sa rehiyon. Indonesia. Bagamat ang territorial claim ng Indonesia ay hindi ganap na nauugma sa mga territorial claim ng China sa South China Sea, sila ay may mga alitan din hinggil sa karagatan, lalo na sa mga pag aariin karagatan. Taiwan, ang Taiwan ay mayroon ding mga territorial claim sa South China Sea at sumusuporta sa kanilang claim ang China, kaya ang kanilang posisyon ay magkatulad. Estados Unidos, ang Estados Unidos ay hindi pabor sa sampung dashline claim ng China at nagpapakita ng suporta sa mga kaalyado at mga bansang may territorial claim sa South China Sea. Mga bansa ng ASEAN, ang Association of Southeast Asian Nations, ASEAN, ay kinikilala ang kahalagahan ng freedom of navigation and overflight sa South China Sea, at itinatag ang mga prinsipyong tinatawag na Code of Conduct, upang mapanatili ang peace and stability sa rehiyon. Maraming iba pang mga bansa, maraming iba pang mga bansa sa buong mundo, kabilang ang mga Europeo, Australiano, at iba pa, ay nagpapahayag ng kanilang suporta sa prinsipyong batas ng karagatan at hindi kinikilala ang sampung line claim ng China. Ang tensyon sa South China Sea ay patuloy na isang mahalagang isyo sa pandaigdigang politika at seguridad, at ang hindi pagkakaunawaan hinggil sa sampung line claim ng China ay nagdudulot ng mga alitan at hindi pagkakaunawaan sa rehiyon. Ang India ba ay pabor sa sampung dash line? Hindi. Ang India ay hindi pabor sa sampung dash line o sham na dash line claim ng China sa South China Sea. India ay isang bansa sa Timog Asya na may mga interes sa rehiyon at sila ay nakikipagtulungan sa iba't ibang mga bansa sa South China Sea para sa seguridad, kaligtasan sa karagatan at pagpapalaganap ng prinsipyong batas ng karagatan. Ang India ay isang kasapi ng Quad o Quadrilateral Security Dialogue, isang strategic forum na kinabibilangan din ng Estados Unidos, Japan, at Australia, ang mga kasaping ito ng Quad ay nagpapahayag ng suporta sa Freedom of Navigation and Overflight sa South China Sea at nagpapahayag ng kanilang pagkabahala sa mga unilateral actions ng China sa rehiyon, tulad ng pagtatayo ng mga pasilidad sa mga isla at pagsasagawa ng military exercises. Ipinapakita ng India ang interes sa kaligtasan sa karagatan sa South China Sea dahil sa mahalagang maritime routes na naglalakbay sa rehiyon, na may impluensya sa global na kalakalan at seguridad, bagamat ang India ay hindi kasapi ng mga territorial dispute sa South China Sea, sila ay nagpapahayag ng suporta sa prinsipyong batas ng karagatan at pangunahing sumusuporta sa mga hakbang na naglalayo na mapanatili ang kalayaan sa paglalayag at kaligtasan sa karagatan sa rehiyon. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa channel na ito. Hanggang sa muli kaibigan, pakipindot ang like at subscribe button. Salamat!